Morning everyone! Ito naman po si Ivany ng Bossy Faye Official. And first erection ngayon na sa ating construction. So, sasama ako sa mga kasama ko. Magsaside na din ako. Ayan. So, umaga pa lang. And it's 8 o'clock AM. Tayo ay pupunta ng site. So, here we go. Aja! Ayan. Lakad-lakad muna. Pupunta na tayo sa site. Nauna na sila. Kasi nag-start na ata. Okay guys, nandito na ako sa site. Kaso bababa yata tayo. May mar-mar. Ay. Oh. Oh. Ay, salamat. Okay. Okay, so ito na po ngayon ang site namin, ang status niya. So, ito na po ang nagagawa. Daanan. Tayo. Ayan. Okay. So, ayan. Sa taas tayo. Okay. Ayan. Dito ka naman. Good morning. Muntik ko na hindi makita to. Ay! Grabe. Kailangan talaga. Buti naka-safety shoes ako. Ayan. Naka-busy sila.
Malapit na ako. Ayan na. Ayan na. Ang first erection. Ayan na. Ito na ang first erection. This is it.
Extra mo yan.
pagkatapos ng first erection natin dito sa project. Wow. Sobrang saya. Ayan. So, maya ulit. See you guys.